Well, basically, what we want is that the medical services be afforded at mas mapalapit no, sa ating pong mga kababayang Bicolano. And that is why we started this last year, no, na kung saan series of Tarabangan Caravan. Ang ating pong goal dito is magkaroon po ng medical, dental, at sasabayan pa natin ng iba-ibang serbisyo. This is one-day serbisyo fair. Libre yung ating pong pagpapacheck up, libre din yung mga gamot, libre po yung professional fee ng mga doctors. So basically, walang babayaran ang ating pong mga Bicolano constituents for this medical and dental mission. So we also ask the partnership of other government agencies, kagaya ng PhilHealth, andyan din po yung PSA. Kahapon, sinabihan ko rin po yung Land Transportation Office na sumama sa ating pong mga caravan para po sa mga application for driver's license at renewal, pwede po ganapin, no, kung saan gaganapin ang mga Tarabangan Caravan. So again, this is part of our advocacy na yung pong tabang sa karahayan, no? Tulong po sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na alam natin na talagang mahal po ang pagpapagamot, pagpapacheck up, pati na rin po yung mga gamot sa mga butika, sinabay na po natin dito sa ating pong caravan. Kung itong Senior Citizens Act. Wait lang, isin lang muna daw. Joey. Kung Jean, again po ulit, please invite, support, and participate po lahat ng mga Bicolanos dito sa Tarabangan Caravan. Well, I would like to invite every Bicolanos to support and participate for the series of Tarabangan Caravan of Ako Bicol Party List. This is one-day serbisyo fair. Libre po lahat ng makukuha natin dito. Of course, libre po yung check-up, libre po yung professional fee ng doctors, libre din po yung gamot na ibibigay after the check-up, and of course, yung mga dental services, no, na pwede po nilang ma-avail dito. Libre po ito lahat. And that is why hindi lamang po inayahan ang mga ating mga kababayang Bicolano, pati na rin po suportahan natin ito pong Tarabangan Caravan. Yung gusto po maging partner at sponsor dito po sa ating series of medical mission, open po ang aming opisina para po sa partnership para mas lalong marami pa pong Bicolano ang ating matulungan. Salamat. Kung itong Senior Citizens Act, no matter kung ilang may mayaman siya o mahirap, ay magkakaroon ng social pension. Panukala na Congress ko. Order po tayo. Well, we have to remember that as of today, meron na po tayong batas, no, para po sa social pension for the indigent senior citizens. Nung ito po ibinasa, 500 pesos monthly stipend ang matatanggap po ng isang indigent senior citizens. In 2022, ito po ay inamyendahan para dagdagan po yung monthly stipend from 500 to 1,000 pesos. Again, this is just limited for indigent senior citizens. That is why we pushed in Congress to have a universal social pension. And when we speak of universal social pension, dapat lahat ng senior citizens ay makakatanggap nitong social pension in the amount of 1,000 pesos. Ang ating pong paniniwala dito, lahat naman po ng senior citizens, mayaman man o mahirap, nagkaroon po ng kontribusyon sa ating pong bansa. And that is why it would be proper to give back to all the senior citizens. Kaya yun po ang ating ipinasang panukalang batas na ngayon po ay aprobado na sa Kongreso sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives. Bali, ikaw po ang naging author nitong bill na to, and this year, 2024, may pasa na po ito. Yes, isa po tayo sa mga principal authors, no? Sapagkat marami rin pong mga kasamaan sa Kongreso at nag-file ng nasabing panukalang batas. And hopefully, ito pong Universal Social Pension ay makapasa na rin po sa Senado ngayong taong 2024. Kasi yung target date namin, we can start implementing the payout for the Universal Social Pension by 2025. So, let's ask and call the attention of our senators to act on it para mapasa na po as the soonest possible sa Senado. Lead agency niya na kung makasakali makapasa itong Senior Citizens Act na iyong pinanukala sa Congress? Well, the lead agency is the DSWD,
Department of Social Welfare Development. Pero magkakaroon po ng transition sapagkat in a few years time, ang lahat ng listahan at lahat ng implementation for the payout ay ipapasa na po sa National Senior Citizen Council. So sila po in few years time, sila na po ang magiging implementing agency for the payout of the social pension for all the senior citizens. Congressman, very alarming na ba yung security risk ng infiltration po ng China sa atin? Well, sad to say, it's a very serious and very alarming. No, we have an influx of Chinese students in Tuguegarao, in the province of Cagayan. May mga nakikita na rin po ng mga Chinese students somewhere in Aurora, at hindi po malabo na sa mga susunod na buwan, sa susunod na taon, may mga mag-surface ng mga Chinese students as well as Chinese individuals sa ilang pong probinsya dito po sa ating bansa. And that is why nakaka-alarma ito sapagkat yung approach po kasi nila is local, very local. Na kung saan, una, ang engagement po nila is parang nakikipag-friendship. Pangalawa, nagkakaroon na ng engagement doon po sa political and business aspect. No? In fact, ang NGCP, may mga balita na kinokontrol na ho ng China sapagkat makikita natin lahat ng makinarya, lahat ng equipment are made in China. So that is very alarming. Yan, ito po, tip of the iceberg pa lang ang information na nakukuha natin. Immediate action po, anong mga initial na dapat ibugo? Well, of course, nandiyan po yung mga investigation natin. No? Of course, the Mayor Alice Guo of Bamban Tarlac ay iniimbestigahan natin dahil siya po ay na-link sa mga ibang criminal Chinese individuals na na-link doon po sa illegal na operasyon ng Pogo. And of course, the involvement of Michael Yang sa mga drug-related operations, drug syndicates, and of course, other illegal activities. Ang ginagawa ho nila, nag-establish sila ng connection or ng link sa mga local officials and local businessmen. May mga conduit sila, sad to say, mga kababayan nating Pilipino. Maliban kay Mayor Guo, meron pa bang naipasok na nasa government? Well, kung hindi man po official, pero naghahanap sila ng mga conduit. Conduit in the sense na yun po yung counterpart nila dito sa ating bansa, and sad to say, mga Pilipino po. Mga negosyante, mga teachers, mga ganon. In fact, isa pong universidad sa province of Cagayan, meron na po doon na Confucius Institute. Ibig sabihin na ito po ay nagtuturo ng Chinese language. So, nagdadalaw sila dito ng mga Chinese professionals, nagtitrain sila ng mga Filipino teachers na magsalita ng Hokkien or Mandarin or the Chinese language. So basically, yung influence po ng bansang China ay unti-unti na po na pinapasok ang ating gobyerno at ang ating bansa. Of course, kaya meron pong Chinese influx of students doon po sa Cagayan dahil yun po apparently based on the report, and these are verified, they are spies because the province of Cagayan is the EDCA site, Enhanced Defense Cooperation Agreement between the Philippines and the United States of America. Immediate action, sir, para matigil. Well, of course, inting natin yung proseso sa mga visa applications. Of course, yung scrutiny ng proseso sa pagpapasok ng ating pong mga foreign individuals dito po sa ating bansa. And of course, I cannot divulge the plan of the government, but of course, the government is on top of the situation wherein may mga intelligence information, may mga ginagawa na sila to counter and combat this infiltration being made by the Chinese. Saan po ng ako Bicol dito po sa national security natin? Saan po ng ako Bicol dito po sa national security natin? Well, of course, isa po sa mga non-negotiable is the national security. At of course, maninindigan ho tayo laban po sa anuman na banta ng seguridad sa ating pong bansa. And that is why we are very vocal doon po sa mga issues katulad ng West Philippine Sea, ito pong illegal na operasyon ng Pogo, at yung mga Chinese drug syndicates dito po sa ating bansa. And that is why we are calling for our exercise of oversight function. Papaimbestigan natin ito sa
House of Representatives. May plano po ba kung yung Kamara na ipatawag si Go? Well, Tapos sa Senado? Well, there's a possibility, no? But right now, hindi pa naman talaga concrete, no, yung ating pong panawagan. But again, as I mentioned in the press con, there's a possibility that the House of Representatives will conduct a parallel investigation. Yung pong mga hindi po makover ng Senado, ng mga issues, yun po yung ating itatackle doon po sa parallel investigation ng House of Representatives. Kasi nakaka-alarma ito because talagang hindi po nagtutugma ang statements ni Mayor Guo doon po sa mga dokumento na nahahanap, no, base po doon sa investigasyon. Katulad lamang ng mga incorporation documents, ang kanya pong citizenship na nakalagay doon is Chinese. Isa pa po dito, nakaka-alarma, pinasok niya na po yung politika. Na ngayon, siya po ay alkalde ng Bamban Tarlac. So, there's a question on her citizenship. At nakaka-alarma dito sapagkat yung kanyang pagkuha ng birth certificate is late registration, 17 years after she was born. So, ang very alarming dito is parang sinicircumvent nila ang ating saligang batas, ang ating pong mga proseso sa pagbibigay ng Filipino citizenship. We have to remember that Congress needs to pass a law for us to grant a Filipino citizenship for a foreign individual. Dadaan po siya sa mga matitinding proseso. Very strict po ang Congress. Pero ang ginagawa dito, naghahanap sila ng local civil registrar, kausapin nila, at i-issuehan ng birth certificate. Kaya late registration Imagine 17 years after, hindi ka ba magtataka bakit nag-edad ka na ng 10, 11, 12 hanggang 17, wala ka pang birth certificate? So, naghanap sila ng local civil registrar para ma-issuehan sila ng birth certificate at yun naman po i-forward sa PSA. Yung PSA, of course, mag-i-issue ng PSA Certificate of Live Birth. And pwede nilang gamitin yun sa pagkuha ng kanilang Philippine passport. So for all intents and purposes, sila po ay Pilipino. Pero yung proseso para maging Pilipino sila, doon po tayo naaalarma. So meron po mga Chinese individuals na nahuli sa Thailand for drug-related cases. They are using and they are holders of Philippine passports. Pero nung tinanong sila, hindi naman sila marunong mag-Tagalog. So yun po yung mga nakakaalarmang sitwasyon na tinututukan ho natin ngayon sa Kongreso. Para siya nakabelo kasi sila nung panahon ni Duterte. Tama po. Dahil isa pa nga sa mga pinag-uusapan dito is the alleged and purported gentleman's agreement na sinasabi, nagkaroon ng agreement ang administrasyon ni Pangulong Duterte at ang bansang China patungkol doon sa mga claims, doon sa mga disputed territorial seas. And that is why kung makikita po ninyo, grabe ang patrolling, no, ng bansang China, kahit alam naman po nila na hindi naman nila talaga pagmamay-ari ang nasabing territorial waters. And that is why they're very aggressive. Well, siguro may pinagbabatayan din sila because of this alleged gentleman's agreement. Pwede ba sila ipatawag din natin Pangulo para sa inquiry sa Congress? Well, sa ngayon, ang aming pong posisyon ay hindi po muna namin papatawag, pero ang ipinapatawag po namin ang ating pong dating Executive Secretary, pati si Attorney Harry Roque. Basically, these are the guys that are very close to the President, and these are the trusted people of the former President. And applying the alter ego principle, sila naman po nakakaalam din talaga ng mga detalye. So, before we go to the former president, baka itong po mga taong ito makapagbigay ng linaw patungkol po dito sa nilalaman ng gentleman's agreement. Since function po siya ngayon, nasa mayor, ano po pinakamainam kayo recommendation niyo po na maging status muna na, no? Since under suspicion? Well, wala naman po kasing kaso na naipa-file pa, no? So, I guess kailangan niya po function as the local chief executive of the municipality of Bamban. Pero ang alam ko, ang Office of the Solicitor General ay may pinag-aaralan na, no? Whether or not to file a co-warrant case laban sa kanya. Kasi ang kini-question natin dito, yung kanyang qualification as to her citizenship. Dahil sa saligang batas, ang nakalagay po doon at sa local government code,
for you to run for a local position, dapat Filipino citizen ka. So kung hindi ka po Filipino citizen, although natapos na po ang election, wala naman po nag-file ng disqualification case, pero meron pa rin po naman tayong legal remedy, which is through co-warrant of proceedings. Sir, after ng reshuffle sa Senate, kumusta lower house? Wala naman. Well, it's a welcome development na hopefully mas maging maganda pa lalo ang relasyon ng Senado at ng House of Representatives given the fact that our Senate President is a fellow Bicolano lawmaker. So sana maging mas maganda pa ang relasyon because ang ating naman po dito ay may pasa yung pong mga priority measures under the BBM administration, under the LIDAC bills na dapat may pasa po ng ating pong Kongreso dahil yun po ang ating commitment sa ating pong administrasyon dahil yun po ang nakikita ng administrasyon na kailangan na maipasa na makatugon sa mga dapat solusyonan ng mga problema sa ating bansa. Kung reaction nyo po sa presence ng mga Chinese vessel po sa Catanduanes? Yes, of course, it's very alarming, no? Dahil isa pa sa mga napapagalaman natin dahil kumbaga tinitignan na nila yung area ng Benham Rice, no? Doon sa kabila yung West Philippine Sea, in fact nakapagpatayo na sila ng artificial island. Dito naman po sa Pacific yung Benham Rice. Kaya kung makikita po ninyo, marami silang spy na pinapapunta dito, mga Chinese individuals. In fact, yung kampo na kung saan nagkakaroon ng balikatan exercise, yung US at Philippine Army, pinapasok po ng mga Chinese. No? Isa lamang po sa binigay na is kailangan kasi isang logistics, so kailangan nila magrenta ng van. Yung mga Chinese na to, bumili mismo ng van. At sila yung nag-offer na ito na lang yung irenta para maka-access sila doon sa loob ng kampo. So, isa pa yan sa mga tinitignan nila kung bakit yung presensya ng mga Chinese vessels ay nandiyan din po sa may Pacific Ocean dahil interesado din sila sa Benham Rice at kung ano pang mga natural resources na pwede po nila mapakinabangan. Sino po ang dapat madagot overall? Of course, yung Chinese government, no? Ang alam ko, ang ating pong administrasyon ay naghahanda na rin po ng mga kaso na pwede pong isampa laban sa China because lahat naman po walang nangyayari dun sa mga diplomatic approach na ginagawa ng ating bansa. So I guess we should take a decisive move by filing a case against China dahil intrusion po ito sa ating soberanya, lalong-lalo na malinaw po na sa atin po ang ating ang mga nakapalibot sa ating pong bansa. Alright, okay.